91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Good evening and welcome po sa inyong lahat dito sa KLNJ, ang healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At nasa episode 5 na po tayo ng season 14 ng KLNJ na pinamagatang Faithful and Unconditional Love. Ito po ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie Dicao, ang inyong kakaluguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit, at ang Parish Priest ng San Matias Apostle Parish sa San Matias Santo Tomas, Pampanga. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming avid viewers and listeners ng KLNJ. Muli na naman po tayong magkwentuhan hinggil sa walang hanggang pagmamahal at kabutihan ng Diyos. At muli tayong manalangin dito sa healing program ng Archdiocese of San Fernando Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus, tayo'y laging magpasalamat sa Diyos dahil patuloy niya tayong binibigyan ng pagkakataong magmahal at gumawa ng kabutihan. Ako pong muli si Brother Jeffrey M. Gomez, ang iyong kakaluguran, kaibigan dito sa programang KLNJ. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At pinsan pa po ay ating hilingin sa Diyos ang kanyang biyaya, ating idulog sa kanyang ating mga kahilingan at mga pangailangan, yung mga nilalaman po ng ating mga puso, at tayo'y sama-samang manalangin. Mga kakaluguran na avid viewers and listeners ng KLNJ, manahimik po tayo at ating damhin ang buhay na presensya ng Diyos, at ngayon iaalay itong ating opening prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. O most holy heart of Jesus, fountain of every blessing, I adore you, I love you, and with lively sorrow for my sins, I offer you this poor heart of mine. Make me humble, patient, pure, and wholly obedient to your will. Grant, good Jesus, that I may live in you and for you. Protect me in the midst of danger. Comfort me in my afflictions. Give me health of body, assistance in my temporal needs, your blessing on all that I do, and the grace of a holy death. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you so much, Brother Jeff, sa inialay mong opening prayer entitled Prayer to the Sacred Heart of Jesus, lifted from www.savior.edu. Anong balita? Brother Jeff, kumusta? Finally, tapos na po yung final examination namin. Kaninong final examinations? Sa mga college students. Sa inyo katatapos lang. Pero yung elementary yata, high school last May pa, no? So June, bakasyon grande ng mga teachers ng DepEd. Ng DepEd. Bawal daw kayo, CHED kayo eh. Sila, naninibago yung kapatid ko eh. High school teacher, si Madam Beth. First time daw naranasan na nakabakasyon. Bawal daw yung may memo daw yung DepEd na bawal, na national, na bawal silang istorbohin. Bawal. Sana all. sa CHED hindi. Hindi. Bali yung sa CHED yung college at saka yung mga private. Even private, no? Colleges, even private, hindi kasama doon, no? Basta under ng CHED po. Tertiary education po sila. State universities and colleges. So, at magandang pagkakataon ngayon, hindi lang First Friday kasi natapat sa First Friday this June ang celebration ng Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus.
Yan. So, bali, in between po, yan, gumagawa. Actually, hanggang bukas po yung final examination. Ako, tapos na po yung mga final examination ng mga estudyante ko po, amo. Pero hindi ka pa magsasaya kasi mag-check ka pa ng test papers, grades. tapos gagawa pa ng grade. In between po, among yung... Yan yata yung pinakamasakit na, mahirap na, nasa buhay ng teacher. Opo, among. Habang nagbabakasyon na yung mga estudyante, kayo kami, nagtatrabaho pa rin. At marami pa mga ginagawa. Sama, calling din yan, among. At sa gabing ito, humingi ng paumanin si Madam Early Jane Dumasikat ng Las Vegas, Nevada, USA na dahil meron yatang pupuntahan hindi na nagawa yung kanyang feedback para sa last episode natin. Kaya tumuloy na po tayo sa reflection naman ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. TGIF, maggrasyang gabi among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane at sa lahat ng avid viewers and listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer entitled, Walking to Love and Serve. What a beautiful prayer. Indeed, to be able to make a difference in one's life or in the lives of others, we need to ask for God's love, help, and guidance. God is the ultimate source of love and service. Topic, A Life of Love and Service. Titled, Called to Love and Serve. Theme, Surely we will be blessed. We will be blessed fully as we love and serve faithfully. Blind Bartimaeus receives his sight. From Mark chapter 10 verse 46 to 52 was the gospel reading in last week's episode of KLNJ. The prayer request for healing of Sister Florencia de Leon for her husband, Brother Mar de Leon from San Isidro, Magalang, Pampanga was featured. The 25th anniversary of Sor Maria Claire Culala Lumanlan, OSC's final profession to religious life at Monasterio de Santa Clara in Betis, Guagua, Pampanga, on the 31st day of May 2024, serve as an inspiration. Letter A, Gospel. Blind Bartimaeus receives his sight from the Gospel of Mark, chapter 10, verses 46 to 52. Verse 51, What do you want me to do for you? Jesus asked him. The blind man said, Rabbi, I want to see. We have lots of concerns in our everyday life. We can't help it because that is what life is all about. We start to be busy from the time we wake up in the morning until we retire at night. But in all things that we do, make sure to ask God's help and guidance. If we always anchor our everyday life to Jesus, everything will go well. When we ask Jesus' help, be specific with what we pray for and be truthful with what we feel. Open our hearts to Him with sincerity and tell Him what we feel and what we want to have or to accomplish. Just like the blind man, Bartimaeus asked Jesus what we actually wanted. Verse 52, Go, said Jesus, your faith has healed you. Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. Upon hearing Bartimaeus, Jesus immediately healed him. Jesus loves us so much and always answers our prayers. We only need to be patient and put our trust and belief in Him. With Jesus, anything and everything is possible. We can rely on Him no matter what. Letter B, title, Call to Love and Serve. Love makes the world go round. Nothing is more beautiful than the love being shared to everyone. But there is also a saying that action speaks louder than words. Love spoken only with words is empty and meaningless. Always show our love to the people we love through action. By doing so, we can truly show how sincere our love is to them. We can do this by trying to serve them wholeheartedly. Fathers work hard every day to support their family. Mothers lovingly cook foods for their children. We will never see unhappiness in the faces of people who serve their loved ones, no matter how hard it is. We must never underestimate them. Likewise, in our small way, we can also show our love and give our service to our loved ones and to the people around us.
Life can be full of unexpected things, either happy or sad. But no matter what happens, just keep a loving heart, a wise man, and a strong faith in God. Jesus will always be with us as we love and serve the people we meet in this life journey of ours. Surely we will be blessed fully as we love and serve faithfully. Ipagpatuloy po natin ang pagniniyay na binabahagi po ni Ma'am Agnes. Narito naman po ang poll question noong nakaraan na Biyernes. If God gave you a chance to live a life of love and service, what particular mission would you like to accomplish? I always say that the moment we are born, God has already prepared our mission in life. We must discern what our life's mission is though. A life will only be worth living if we spend it to the fullest. Every individual receives blessings from God. We have unique talents from each other. Some are great in singing and dancing, like Brother Jeff. Others are gifted with playing the musical instruments, while some have the capacity to convince people once they start talking. Again, like Brother Jeff. Whatever talent God has given us, what is important is to make use of these talents in order to serve our loved ones and the people in our neighborhood. God gave me several chances to live a life of love and service. Allow me to emphasize two of these several chances. The first chance, which I consider a big blessing, was the opportunity to become a teacher. My undergraduate course is Bachelor of Science in Chemical Engineering. I never dreamt of becoming a teacher, but I was given the chance. The financial aspect of teaching is not that lucrative, but I think the experiences and learnings I got cannot be undermined. Again, like Brother Jeff na teaching na. Opo. I believe I have taught my students, whom I treat as children of my own, wholeheartedly without counting the cost. The second chance that was given to me was the opportunity to serve our parish as PFC coordinator, Vocations Committee coordinator, and as a member of the Ladies of Charity and the Ministry of Lectors and Commentators. Many are called, but few are chosen. Life is too short to stress, argue, or worry. Stay positive, be humble, and count our blessings. Support the people who love us, and in return, give them our love and support as well. To all these different chances, to God be all the glory. Surely, we will be blessed fully as we love and serve faithfully. Lagi ikaw yung naalala ko kasi even yung involvement sa simbahan, ang dami mo rin mga involvement sa simbahan. Idagdag pa natin yung sa civic katulad nung Knights of Columbus. Opo. Ang daming chances na binibigay ng Diyos. Opo. Salamat sa Diyos. Thank you. Tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat sa ibinahagi mong pagninilay. Naway basbasan ka ng Diyos, gayon din po ang pamilya mo at mga minamahal sa buhay. At sa gabing ito po ang nilalaman ng ating kwentuhan dito sa KLNJ Season 14 Episode 5. Ang topic, Love. Title, Faithful and Unconditional Love. Theme, Love must be expressed faithfully, do it unconditionally. Our gospel reading, Jesus' side is pierced, from the Gospel of John, chapter 19, verses 31 to 37, featuring the funeral mass for the late Rudy Tuanyo from Moras West, Santo Tomas, Pampanga, and inspiration today's celebration of the solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Full question, do you know people who are able to express love faithfully and unconditionally? And our featured song, O Sacred Heart, O Love Divine, by Bukas Palad Music Ministry. Actually, inaham ko kanina ito nung sinan mo sa group chat. Oo. Kakantahin mo? Hindi po. Maganda po siya. Very inspiring po yung music po, mami. Yan. Subalit, bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyayahan po namin kayo magbahagi ng iyong kwento o kung mayroon kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Para sa mga group subscribers, 0915-954-1303. Para sa mga smart subscribers, 0918-351-8282. At para sa mga Sun Cellular subscribers, 0942-357-4268. O kaya naman po mag-comment o mag-message po kayo sa ating Facebook page o Facebook Live, at huwag po ninyo sanang kalimutang lagyan na rin ng label ang inyong mensaheng ipapadala, at
banggitin na rin po ninyo kung saan kayo nakatira at kung ano po ang parokyang inyong kinabibilangan. Paki-like at i-share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account ng username at radio_ASF at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At inihiling po namin minsan po ang inyong tulong at kaya't kami kumakatok po sa inyong mga busilak na puso nang sa gayon mabigyan po ng katuparan ng mga mithiin dito sa radyo ng Archdiocese, mga apostolate at ibang mga proyekto ng DWBL 91.9 Bright FM. At maaari po nyo ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay, ang ating radio administrator na si Among Pep, Among sa Impapawid. Marami pong salamat. Kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ng aming inihandang poll question para sa KLNJ Season 14, Season 5. Ang tanong, do you know people who were able to express love faithfully and unconditionally? At syempre muli pa salamat po sa mga kasama nating nakantabay sa gabing ito, si Ms. Mika Sarmiento at Ms. Darren Lago. At missing Angel MC Bultiamson, nagpaalam, meron daw family gathering yata. Opo. Siyempre missing din Sir John Emmanuel Ocampo. Hello din kay Miss V. Murao na nakantabay din sa ating programa at kaysa ni Sister Doris. Opo. Ay, kasama niya si aming Pep kanina. May pinuntahan sila. Si Tita Doris. Meron sila. Baka meron silang Sana makabalik si Tita Doris. Yan, mamaya. At ngayon po ay pansamantala po na nating putulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ang ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong aalis, magbabalik po ang muli ang KLNJ. Libutad ding karaniwang panahon kimbanala kapulungan Katolika, papalad na laki katamo ring larawan ng Jesus at Maria, ang magpaganaka kay katamo patungkol king lugod. Para kay katamo, ing karaniwan na simbolo ning lugod, yapin ing puso, yapin, makanya nala mu kalapit kay katamo, ring larawan ning kabanal-banala na puso ng Jesus at kalinis-linisan na puso na Ningindong Maria. Kaniting banwang, ing Hunyo a 7, aldo biyernes siyang mitagulaling ay aldo, adumong solemnidad ning kabanal-balana na puso ng Jesus. Yan naman ing Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Inyapin, kipamagmasusi tamo king sagradong puso. Bukod ka ring sarili tamong kaidwanan, idalatala naman king puso ng Jesus, ding pari, ban mibalot laking lugod na, ang magpanatili karela king daklat ning kabanalan. Ing katuki ng aldo, Hunyo a 8, aldo Sabado, yapi naman ning mitagulaling a aldo, antimong kabigaganakan, king kalinis-linisan na puso ng Maria. Abi-abi tamong lumapit king puso ng Jesus at puso ng Maria, at adwan tamo na sana rin puso tamo, maging kalupadala rin pusura. Ing Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kayan tabiye king pamagmasusi king solemnidad ning kabanal-banala na puso ng Jesus at Day of Prayer for the Sanctification of Priests, at imurin ning kapigaganakan king kalinis-linisan na puso ng Maria. Ito po yung kaya kayong Arsobispo kay Pampanga, Yapong Dong Lavares. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me,
by appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Kami po ay nagbabalik dito sa programang KLNJ. Sabi nga kanina ni Father Mon sa kanilang kwentuang katoliko, we're back. Wow. Kami babalik. King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Atin po ngayong pakinggan ang ating napiling ebanghelyo para sa ating kwentuhan sa gabing ito, Episode 5, Season 14 ng KLNJ. Jesus' side is pierced from John chapter 19 verses 31 to 37. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Then the Jewish authorities asked Pilate to allow them to break the legs of the men who had been crucified and to take the bodies down from the crosses. They requested this because it was Friday, and they did not want the bodies to stay on the crosses on the Sabbath, since the coming Sabbath was especially holy. So the soldiers went and broke the legs of the first man, and then of the other man, who had been crucified with Jesus. But when they came to Jesus, they saw that he was already dead. So they did not break his legs. One of the soldiers, however, plunged his spear into Jesus' side, and at once blood and water poured out. The one who saw this happen has spoken of it, so that you also may believe. What he said is true, and he knows what he speaks the truth. This was done to make the scripture came true. No one of his bones will be broken. And there is another scripture that says, people will look at him whom they pierce. The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Muli, magandang gabi, Brother Jeff, at sa inyong mga minamahal naming avid viewers and listeners nitong healing program na KLNJ. Kung nakapagsimba po kayo, ang napiling gospel po ay yung gospel for the day, for the celebration of the solemnity of the most sacred heart of Jesus, na kung saan binibigyang halaga dito yung yung pagkakataon na mapatunayan hindi lang siyempre yung kamatayan ng Panginoon, kasi ito yung sa ebanghelyo binali yung mga buto ng mga dalawang kriminal na kasamang na ipinako sa krus ni Kristo. At nung siya naman, dahil nakitang patay na, ang ginawa na lang sa side sa Tagalog yun, tinusok. Kamamban, Tindos. Ayun, yung lance na pierce yung side ni Jesus. Yun yung pamamaraan upang parang sa malapit daw sa puso tsaka sa lungs, kaya nga may lumabas na dugo at tsaka tubig. Scientifically, parang ang dating dahil sa paghirap ng Panginoon, talagang nagkaroon ng tubig yung kanyang bagat sa puso. Kaya nung i-pierce yung side niya, may lumabas hindi lang dugo kundi pati na tubig. At nang magbasa ako, nakita ko yung significance ng dugo, symbolizing redemption, at yung tubig naman symbolizing life. Kaya pinapahayag ng ebanghelyo, in Jesus we have life and redemption. Kaya nga dito makikita yung dahil sa kanyang pagmamahal sa atin,
naging tapat siya at nagmahal ng walang hinihingiling na kapalit. Kaya nga ang topic sa gabing ito ay love at ang title ng episode 5, season 14 ng KLNJ, Faithful and Unconditional Love. Na sana yung faithful and unconditional love of Jesus ay atin ding maipahayag sa ating buhay. At kaya nga ang ating tema sa ating pagninilay, love must be expressed faithfully, do it unconditionally. May Jesus be our model in expressing love, which is faithful and unconditional. Sa pagninilay natin ito, dala ko pa siguro yung kwento. Kaninang umaga kasi nung mga 8 o'clock ng umaga, may nagkaroon ng funeral mass sa Maymoras West. Incidentally, itong pinagmisahan, although Sunday pa yung libing, hindi ko mapagmisahan ng Sunday and even bukas hindi. Kaya kanina na pinagmisa. Actually, OFW itong pinagmisa ko, yung Maong Rudy Tuanyo, 68 years old. Pero matagal nang hindi umuwi. 20 years. Last year, parang nahanap yung isang anak niya doon sa Saudi. Kaya nagkaroon sila ng communication last year. At nung last year, may sakit na ang tatay. Si Tatay Rudy. Ang anak naman niya, inaanyayahang umuwi ang kanyang tatay. Pero wala yatang mukhang maiharap sa pamilya kasi sa laki ng kanyang pagkukulang. Iniwan kasi ang family tapos nagkaroon ng ibang pamilya sa ibang bansa. Pero heto yung isa sa mga anak na bigyan ng pagkakataong makapag-communicate sa kanya. At nung bago siya mamatay, abili niya doon sa Saudi, kung mamatay man siya, pinapakontak yung anak niyang yon. Kasi yung iba kasi na miyembro ng family, matindi yung sama ng loob, yung galit. Kaya hanggang sa kanyang pagkamatay, parang hindi siya binigyan ng halaga. Yung isa, at least yung isa sa mga anak niya, plus siyempre yung manugang niya na nagkukwento kanina after nung misa. Kaya nakita ko lang dito yung katulad ng pagmamahal ng Panginoon, unconditional, faithful and unconditional, kaya rin palang magmahal ng tao katulad ng pagmamahal ng Panginoon na kahit sa kabila ng ating kahinaan, mga pagkukulang, mga pagkakasya na nagagawa, tapat pa rin niya tayong minamahal at nais pa rin niyang bigyan tayo ng pagkakataon na makamit ang buhay at ang kaligtasan. Sa kwento kasi kanina na narinig ko, hindi naging madali para sa pamilya na iuwi yung bangkay. Kasi nga hinahanapan sila ng mga dokumento, wala naman silang maibigay 20 years na walang communication. So lalo na't wala rin naman mga dokumentong hawak ang pamilya dito. Nawawalan na raw ng pag-asa hanggang sa may isang kaibigan yung bali manugang ng Yumao, may kakilala sa OWA. At may hiniling lang na pwedeng magpatunay na matagal na doon sa Saudi yung ama ng kanyang mister. At meron silang na-contact doon sa Saudi at may naibigay na ID doon na ginamit ng Yumao na patunay na matagal na sa Saudi ang Yumao. Tapos humingi na lang ng recent picture. Tapos naging daan yon at maswerte nga dahil wala raw binayaran Talagang nagmakaawa kasi ang family ko. Talagang gusto lang nilang maiuwi yung bangkay. Kasi pala ang practice doon, kung walang nag-claim sa bangkay, susunugin. Pero meron pa silang mga kaugalian na maghihintay pa ng 15 to 20 na mamamatay na Arabo, isasabay doon, susunugin. Buti hindi dumating sa puntong yon. Bago magawa yon, at least na iuwi yung bangkay. Tapos yung sigurong significant part ng kwento kanina na nakita ko dito yung kagalingan. Nung sinabi nung manugang, Father, nung pagdating nung bangkay ng biyanan ko, sabi niya, parang nawalang bigat. Yun yung nakita kong sign na mayroong healing na ibinigay ang Diyos sa kanila dahil sa kanilang pagpapatawad. Kasi sabi nung manugang, may tatay din ako. Buhay pa, sabi niya. Ayoko naman mangyari sa tatay ko yung nangyari sa biyanan ko. Kahit pa nagkulang siya, nagkasala, nagkamali, tatay pa rin siya ng mister ko. Kung wala siya, wala ang mister ko. Kung wala ang mister ko, wala rin yung mga anak ko, sabi niya. So parang yun yung nagtulak sa kanya, talagang 100% full support siya sa kanyang mister na kasi siya lang talagang mag-isa yung talagang nabigyan ng pagkakataon yung last 1 year nung Yumao na nagkaroon ng communication. Muli after 20 years, tapos malaking bagay na
hanggang sa kamatayan ng yumao. Sabi ko nga, nayo man niyang umuwi dahil wala siyang mukhang maiharap sa kanyang pamilya, pero sa kanyang pagpanaw, minabuti pa rin siyang inuwi at sa pagmamahal at pagpapatawad ng isa sa kanyang mga anak at ng kanyang pamilya. Gusto kong tingnan ito na merong healing process na nangyari. Sabi ko nga nung sabihin nung manugang na pagdating ng bangkay ng kanyang biyanan, naramdaman niyang nawala yung bigat ng kalooban. Siguro kasama na yung pagod, at least naiuwi nilang bangkay ng kanyang biyanan. So dito lang natin makikita na talagang ang pagmamahal ay may kapangyarihan na pagalingin tayo sa ating mga sakit, hindi lang physical, kasama ng emotional, psychological at spiritual. Kaya nga sa poll question natin, o kaya nga ang inspiration din natin syempre ng ating kwentuhan sa gabing ito, ay ang mismong pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng Sacred Heart of Jesus. Sabi ko nga, binibigyang halaga ng debosyon sa Sacred Heart of Jesus ang pag-ibig at awa ng Panginoon na sa pagmamahal na tapat at walang hinintay na kapalit itong Panginoon. Hinihikayat niya tayo na sana katulad niya, katulad ng ating tema, love must be expressed faithfully, do it unconditionally. At sa poll question, kaya nga ito yung naging tanong, do you know people who are able to express love faithfully and unconditionally? Siyempre, except Jesus, yung kaninang narinig kong kwento, ay patunay na may mga taong nabibigyan ng pagkakataon na makapagpahayag katulad ng pagmamahal na pinapahayag ng Panginoon. It is faithful and unconditional love. At sana tayo rin mabigyan ng pagkakataon na maipahayag ang ganong uri ng pagmamahal. At yun yung nag-inspire sa akin at although syempre, dahil kapistahan ng Sacred Heart, yung ating featured song o Sacred Heart o Love Divine, kasi may part doon na parang may desire na makapagmahal din tayo katulad ng pagmamahal ng Panginoon. May gusto kong idagdag, Brother Jeff? Siyempre, yung as you mentioned po, Among, yung mga do you know people who were able to express love faithfully and unconditionally? Yan, as you mentioned namang yung bukod kay God o Jesus, yung parents ko, yan. Siyempre, katulad po ng namin po, the late father po, actually, June 4, yan. Supposedly birthday ni Tatang. Dapat ilang taon na siya? 60. Ay, siguro 80 or 70 to 80 na. Kasi matanda ng konti si Darang Peleng. Bunso kasi si Tatang. So, sa magkakapatid. Yun po, siyempre ganun din po yung sinabi ni Yamong na yung si Tatang po kasi, ano po siya, OFW for almost 20 years sa Saudi Arabia. So, yun, do siya, umuwi po siya 1 month or 2 months. Tapos, 2 years or 3 years po yung kontrata. So, almost 20 years yung pabalik-balik. At siya bumalik-balik to. Yung kasi kung kwento ka na ni Mao, talagang hindi bumalik. Kaya nga. Tapos, yun nga. pinalit, nagkaroon ng ibang pamilya. As you mentioned, maganda na. Natutuwa ako sa, yung sa sharing po ninyo, Among, na coming from the family, yung healing, di ba? Na amidst yung nangyari, ika nga. Tapos si nanay, siyempre si Nanay Edna, Mami Edna, talagang she was retired na po siya na government employee sa Department of Justice almost. Wala pa kami, nandun na siya sa Provincial Prosecutor's Office ng San Fernando, Pampanga. So for more than 40 years, ayan, katuwang si Tatang Erning. So, siyempre, honor ko po sila. Kahit na wala na si Tatang. Still, at the same time, si Mami buhay pa rin. Still, yung hanggang ngayon, kahit na may mga sarili-sariling anak na kami, ayun, pamilya, ayun, yung hindi mo maalis pa rin kay Mami, yung mag-alala. Hindi lang sa akin, pati sa manugang niya, kay Kate. Pati rin sa mga... Baka higit pa dun sa kay Kate. May maraming kwentong ganyan. Bakit mas parang mahal pa yata yung mga in-laws? Magandang sign naman yan. Masasarap mo ko ba kay hindi naman na sermon talaga ni Mama na talaga. Pati sa mga love niya, hindi lang sa mga anak namin, pati sa mga anak lalo na sa mga apo. Apo niya, sa mga kapatid po, sa mga ates, dalawang ate, saka sa apo sa dalawang kapatid na lalaki po rin. Yun, totoo po yung sinabi ni Yamong na parang kay Jesus na talagang yung pure love, di ba? Unconditional and faithful na love
ni God, at the same time, yung pinapakita ni God yung love niya sa parents, di ba? Conduit din sila ng pagmamahal. Yun yung sa akin naman. Kaya nga, sinagot ko na po yung ano. Para sa akin, senior ko na. Opo. Yun po, Among. Salamat sa kanila. And hanggang buhay, di ba? Tatanawin ko po ng malaking utang na loob yun. Lagi kong kinukwento yan, Among. Hindi lang dito, pati sa ibang fora. Ayan. Kasi kung hindi dahil muna kay God, kasi na sa mga parents, wala ako dito. Ika nga. Yun po. At yan yung biyayang hilingin din natin, siyempre katulad ng kwento kanina na sana matuto rin tayong magmahal katulad ng pagmahal ng Panginoon. Kasi may mga karamdaman kasing tiyak na magdudulot ito ng kagalingan kapag tayo tapat at nagmahal sa pamilya at maging sa ibang kapwa, na katulad ng paggawa ng Panginoon kahit sa panahon ng may nagkukulang, may nagkakamali, at yung pagpapatawad. Kaya nga yung devotion sa Sacred Heart, hindi lang kasi pagmamahal lang kasama yung awa. Nasa kanyang pag-ibig at awa, definitely mapapabuti tayo at makakamit ang kagalingan. At sana tayo rin maging instrumento ng kagalingan ng pamilya at maging ng iba. Kaya nga tinding isama sa panalangin ng bawat isa sa bumubuo sa ating kani-kanyang pamilya, higit lalo na kung may mga sugat na sana marapatin ng Panginoon ay maghilom at magkaroon ng kagalingan sa mga sakit na physical, pero syempre pati sa mga emotional, psychological at spiritual. At sa dakilang kapistang ito o solemnity ng Sacred Heart of Jesus, sana maging daan ito ng makamit natin ng biyaya ng Diyos para sa ganap na kagalingan ng bawat isa sa atin kaisama ng ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Atin po ngayong pakinggan ng ilang paalala at patalastas sa tang-awiting O Sacred Heart, O Love Divine by Bukas Palad Music Ministry. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Kilalanan tayo San Antonio de Padua, pari at doktor ng banal a kapulungan. Hinggayang piyesta, pagmasusyanin ng banal a kapulungan, balang atres sining bulan ng Hunyo. Minibatan niya Lisbon, Portugal, at linob king orden ng San Francisco ng Assisi. Kilala yo, ang timon tapat amenigaral king banal a kasulatan. Yamo naman, ing mumunan diling tinurong teolohiya, karing kayabi na king orden. Bukod kareti, yamo naman ing anya warandang kasaupan ring madla, karing bagi mawawala. Patron dyan naman ring pupol at ring kalulu. Kareting Aldo, agaganakan tayo San Antonio de Padua, anyawaran tamo ingayang kasaupan, para karing mapilan, ing may bating nakasalpatayan ng Kinggino. San Antonio de Padua, pari at doktor ni Banal a Kapulungan, ipanalangin mo kami. Ing radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya tayo kimpa magmasusi kim piyesta ng San Antonio de Padua. At iba't po kenikim parokya ng San Antonio de Padua, kenikim Balening Lubao, ini po'y Reverend Father Stephen B. Susi, pupugi kay kayong masayang piyesta ng San Antonio. Sacred Heart, O love divine, to keep us near to Thee, and make our love so like to Thine, that we may wholly be. Heart of Jesus,
Listen to our prayer. Make us always thine. O temple pure, O house of gold, our heaven here below. What sweet delight, what wealth untold, from thee to ever flow. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. Ungrateful hearts, forgetful hearts, the hearts of all have been to wound thy side with cruel darts, which they have made by sin. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. Muli pong nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, kagaling laan sa ngalan ni Jesus, dito sa himpilan ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, at atin pong napakinggan ang awiting O Sacred Heart o Love Divine by Bukas Palad Music Ministry. Ngayon naman po, actually naghaham po ako kanina. Habang pinapatugtog po yung kanta na O Sacred Heart O Love Divine. Yan. Maganda po kasi yung inspiration niya. Ayun. Ngayon naman po, babasahin po muna namin ang mga ipinadala ninyong mga mensahe. Gayon din po ang tugon ninyo sa ating poll question. Do you know people who were able to express love faithfully and unconditionally? Among ito po, una na po si Ma'am Nel Canlas Giao. May pabingi po among Ronnie Cao, Brother Jeff, pakiabi po king panalangin para king malagwang kapaldan ng Dadi Maria Cecil M. Canlas, Catherine Angela E. Canlas, ampo po i Alan Bansil. Dakal pong salamat king palagi yung pamanantabi kaya kami. Salamat po. Among. Shout out kay Kelly O. Kelly Guerra Ocampo. Kasama namin dun sa parokya, sa kumbento. From Santa Lucia Resettlement, Magalang. Hello, Kelly O. Itago natin sa pangalan. Kelly O. Yan. Mula po kay Ate Agnes Sablan, TGIF at It's KLJ Night. May pabingi po among Ronnie David Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, admin and staff at ka-KLJ. Thank you so much po among Ronnie Cao for your daily prayers and blessing for me and my family, especially your gift of healing. God bless you more and your family. Keep safe and healthy always. Among, once again, please include us again in your healing prayers for tonight so that we will again receive your healing graces from God.
Rest assured of our prayers for you and your family, and also to you, Brother Jeff. Healing prayers po for me, especially for my knee. Nisiama Aurora Zablan, Archel May Fuentes inaabangan ako Gomez. dyan. Sige. May inaabangan Roberto ako. Sigwa, Lilibet, wag ka na sumayon. Ano ito? O yan. Buha. Ayun na. Napatahan na. Ayun na. Ano yan? Buha? Buhatang bikit kami at titagnas pag sulig. Pakakay kaya. Buti walang Japanese characters dyan. Yan. Thank you so much po, Among. Ingat ko po yung pamanuloy pong Brother Jeff. God bless us all. Ayun, nag-text si Kelly O. Yeah. Maya pabengi po among kao, Brother Jeff. At syempre, shoutout din kay Brother Sam. Ayo po, ang aking syempre. secretary at ang mga kasamang mga youth sa KBS na nag-i-stay doon kasi bakasyon na. Ayo po. Sana mag-enjoy. Sigurado yun. Among. From Flor de Lisa Kaulagman, from Dolores, Our Lady of Saros Paris. Good evening po, among Brother Jeff. Sensya na po, may late ko. Anyway, better late than never ang hanapin. Thank you po, among, for always tagging. Alang na naman po. Thank you po. Kausin niya po yan. Dara. Hindi ko lang alam kung paano yung pagiging magkamag-anak namin sa Kao. Kaya hindi ka pisag-nisag niya mo. Tumungi niya kanya. Okay, many bad po kang Ma'am Grace Somera. Good evening, Among Ronnie at Brother Jeff and to all our KLJ. Please include our family in your healing prayer. Always take care and God bless us all po, Among. Sabi ni Sister Agnes Sablan, tula ko kaya kayo. Brother Jeff, pronounced as Bohan. Buhan. Thank you, Ate Agnes. Bohan. Japanese at ay kaya. Alam, German yan, Among. Thank you, Ate. From Sige. Crystal Relos, ay pabeng po, among Ron and Brother Jeff. Mula po kay Ma'am Regina Castro, magrasang bengi po among Ronnie Cao, Brother Jeff, ang po kang Sister Doris, ing lagyo ninyo. In Jesus' name, Amen. Mila ko nangan po yung sakit king buo kong katawan, pati po kako. Pulisana na po ning ginong malugod. Mayupaya, ibiyana na po yung kagalingan tamo, pauli na po ning prayers na pong among Ronnie Cao. Salamat po ginong king biyayang pakayap. Ikami po yung sandalan mi, abe kuladen po ding anak ko, Angela Curvy at Irvin, pati ding family, abe kaya din po yung mister ko, Nong Castro, at yung wali ko po, Feliza and Nilo Collis. God bless at salamat po king prayers yung kaya kamingan. Salamat po. From Marlene Malika, San Isidro Settlement Magalang. Good evening po, Father and Brother Jeff. Menibat po ka Ma'am Angelina o Angelines Garcia, may pabingi po among kao, Brother Jeff at kareng pong kakailan J tamo, admin and staff. Magrasang bingin po, TGIF, natanggap na kayo na naman pong grasyang pakayap, king nagyun ng Jesus. Among pakyabeye po, king pangadi, Sumang Garcia family at Maricel Bueno po. Aplusan na pong Lord, nagaling na po, king kayang kapanamdaman. Dakal pong salamat, among king healing prayers po kaya kami. Kaya kami nga, keep safe po tapong magpauli kayo. Praise to you, Lord Jesus Christ. Salamat po. From Chiro Lagman, one of the SMAP KBS, may pabengi po among and Brother Jeff. Kamusta? Menibat po kang Sir Maynard Pineda, may pabengi po among Ronnie Cao, Brother Jeff. Sagradang puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Virgen de Lourdes ng Kabetikan, ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mo kami. Ibat po Kenny, Kabetikan, Bacolor. Amen. Hello to Sister Babes, Maria Asuncion Ferrer. She is watching. May utang. Di ako nakapunta nung 7th birthday ni AJ, yung apo. Plus yung isa naman, first birthday naman at binyag pa man din. Hindi rin ako nakapunta. Bawi na. May mga utang. Bawi na lang po sa susunod. Meron pa naman. Kumusta po? Kumusta, Sister Babes? Ayan, menibat po kang Tita Agnes Evangelista Sarmiento. A grace-filled Friday evening among Ronnie David Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Dear Jesus, once more bestow your healing grace to all of us. Give us complete healing physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat among sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety
from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, amen. Rest assured of our prayers for you, Among, and for Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe and God bless us all. Among. From Elistida Olalia, she's watching, one of our partners in Moras West. Menibat po kang Tito Edgar Makapagal, magrasang benging pakayap king lagyo ng Jesus. Amen. Good evening po, Among Ron and Brother Jeff. TGIF, once again, ang damdam na naman pong amanong pakayap king aduan kapaldanan, king karamdaman ng katawan. Thank you po, Among Ron, for always praying for us who are sick and need complete healing and strength of the body, soul, and spirit for our everyday life with Jesus. Be blessed, be healed in Jesus' name. Amen. Also bless my wife, Judith, and my 3 sons, EJ, Jude, Michael, and John John. Thank you po at mimingat po, mi papangadi king lagyo ng Jesus. Amen. Menibat po king apalit, Pampanga. Tama. From Carmelita Teng, Nayap Abengi po. Menibat po ka, Ma'am Amelia Bonifacio. May pabengi po among Ronnie Cowad, Brother Jeff, pakiabe yuke po king complete healing prayers you. Deng kapatid ko, ang poding pamilya ng Lola Dalia. Dakal pong salamat king lagi yuke pong panalangin. Among, kumusta kay po kanuan ng Lola Dalia? Mong, atin ko pong pataga bukas. Mag-60 na ako po. Patagal na siguro rin eh. Atin ko pong patagal bukas. Mag-60 na ako po. 60. 60. Senior. Senior, May ay, 20% discount na. Happy birthday po. Happy 60th birthday po. Po. Ayan na. Ay, happy birthday po, Ma'am Amelia Bonifacio. Ay, mo. Sige po. From Esther David Caso, Tita Esther, from Christ the Divine Healer Parish, in my former parish in Santa Lucia Restaurant, Magalang. Siya yung coordinator ng Parish Finance Council. Mayap Abengi po, Among at Brother Jeff. Kumusta na ko po? Parang nagkita lang kami kamakailan lang. Okay lang, ganito pa rin. Menibat po ka, Ma'am Verna Balagtas Sintal. A blessed good evening po, Among Ronnie at Brother Jeff. TGIF, King Lagyo ng Jesus. Continue complete healing for my mother, Virginia, Brother Ares Balagtas, and to my cousins, Maria, Paula, Carisma Balagtas, Kapatian, Suzette Balagtas, Limin. Thank you and keep safe po, Among. Hello to Mami Rizalina Pantig Ferrer. She's watching. Siya yung nanay ni AJ, ni Ethan Joseph, na nag-7th birthday last May 30, kapistahan ni San Fernando. Happy belated 7th birthday kay Ethan, Mami Rizalina. Bawi na lang sa susunod. Busy masyadong si Among. Dakal schedule. Bawi ya po. Menibat po ka, Ma'am Ofelia Santos. May pabingi po. Dakal pong salamat kay healing prayer, Among. Menibat po kang Ma'am Ana Morty Bonifacio, may pabingi po Among Ronnie at Brother Jeff at hanggang makayantabe po king KLNJ. Pasibayo po Among pakiabiyo kami po king panalangin mo, lalo na ngining daralan king kapag subukan, lalo na yung kapatid ko at Bayomi king Australia, ding pamilya mi ka rin. At ding anak ko at Chuken, manyad king panalangin para king kapaldanan, kaladwa at katawan. Ikay man po, pangadi na kayo po king lagyo ng Jesus. Nakal pong salamat, mimingat po palagi. Thank you po from Willie Alimurong. Amen. Menibat po kang Ma'am Consolacion Sarmiento. May pabengi po among kawad, Brother Jeff. Pasibayo, pakyabiyo kaya po, kareng healing prayers you. Kambe na po ning kakong pamilya. Nakal pong salamat. God bless po. From Rich Lakmar. Amen. Menibat po kang Sir Louis Alimurong at Rich Lakmad. Amen na po. Among. From LB Aboyme, Mayap Abengi po. Apo. Menibat po kang Sir Jefferson Centeno. Good evening, Among Kawad, Brother Jeff. Biyernes na naman po, tanggap na kayo na naman pong grasang pakayap. Salamat po, Among King. Lagi iyo pong pamag-bless at pamag-pray king pamilya ko, asawa ko, Mona Lisa Lorenzo Centeno. At anak ko, Yel Sian Ken Centeno. Bless yan naman po kapatid ko, Janet Centeno, James Centeno, John M. Centeno. Bless yan naman po kaluguran Jericho Serrano. Manalik at magtiwala kami po, mimpaldan kami kareng panamdamaming sakit, King Lagyo ng Jesus. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Dakal po salamat at keep safe po, menebad po King Apalit, Pampanga.
According to Sister Agnes Ablan, yung Bohan daw, sabi niya, is a resident of New Zealand, husband of her BFF, Leticia Candas, diagnosed with this sleep disc. And we pray for Bohan, for thank his you. speedy recovery and total healing. Abuhang rapatana. Ngayon. Patana. Ayun, thank you po, Ate Agnes. May iban mo kang Ma'am Esther David Castro. May pabingi po among kawad, Brother Jeb. Kumusta na kayo po? From Emily Maniti Castro, amen po. May iban po kang Sir June Mabalot. Good evening po among Ronnie at Brother Jeb. Complete healing prayer po kay Norma Mabalot. May ubo. Si Saturnino Mabalot Jr. Sana po gumaling na goiter niya. Prayer din po kay Ana Michelle Mabalot. Sana po may pasa niya ang battery exam niya sa June 10. Sana po makalakad ng normal si Maria Luz Nucum, taga Santo Poblacion sa Tomas, Pampanga po kami. Salamat po. Among. Okay na siya. Menipat po kang Ma'am Virginia M. Ganya. Good evening po, Among at Brother Jeff. Paki-adyo ko po king panalangin niyo, king lagyan ni Jesus. Good health po ka na ako at kareng pamilya ko. Dakal pong salamat. Kareng daily prayers you. God bless po and keep safe po always. Salamat po. Among. Praying for the speedy recovery and total healing of Norman Enriquez. Bali, asawa nung pamangkin nung bayaw ko. Sana makamit yung kagalingan. At sa lahat po ng mga humihingi po ng panalangin, rest assured, maging yung mga umattend po ng First Friday Healing Mass kanina sa parokya, sana sabi ko nga, double celebration, hindi lang dahil First Friday Healing Mass, kundi araw ito ng dakilang kapistahan ng Secretary of Jesus. Sana sa pag-ibig at awa ng Panginoon makamit yung pagpapalang kaloob ng Diyos upang tumugon sa ating kahiling at mga pangailangan sa buhay at nang makamit din ang daglian at lubos at ganap na kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Maraming salamat po sa inyong mga mensaheng pinadala at sa mga maraming silent avid viewers at listeners nitong Kailan J. Sana kaisa ng inyong pamilya, kaloob na biyayang Diyos ay tumugon sa inyong mga kahilingan at mga magdulot din ng ganap na kagalingan. Sa pagkakataon po ito, sama-sama tayong dumulig sa Diyos at sa kanyang pag-ibig at awa, lalo na sa pagdiriwang natin ng solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Sana'y kahabagan tayo ng Diyos at minsan pa'y igawad ang pagpalang nakalan upang tugunan ang ating mga kahilingan at igawad sa atin ng kagalingan para sa ating mga karamdamang physical, emotional, psychological, spiritual. Manahimik po tayo time-team na magdasal habang pinapakinggan natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 14, Episode 5. Ang ating pong Song for Healing o Jesus Ilumin Mo by Himig Aswita ba? By Himig Aswita. At sana'y sabi ko hindi lang physical kasama ng emotional, psychological, spiritual na karamdaman na sana'y kalugdan tayo ng Panginoon at igawad niya sa atin ng kanyang pagpapalang nakala ng makamit natin ang ganap ng kagalingan. O Jesus, ilumin mo
O Jesus, ilumin mo aking sukatang puso ng aking mahango. Kapwa kong kasimbi ko, aking sugatang diwa't katawan ay gawing daan ng iyong kaligtasan. O Jesus, ilumin mo aking sagatang puso ng aking mahango. Kapwa kong kasimpi ko. O Diyos, sa araw nito na pinagdiriwang dakilang kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus, maging daan nawa ito upang minsan pa sa iyong pag-ibig at awa ay igawad sa amin ang iyong pagpapalang nakalaan nang sa gayo'y matugunan ang aming mga kahilingan, ang aming mga pangailangan, higit lalo na iyong minimiting daglian at lubos na kagaling ay amin nawang makamit. At maging daan minsan pa itong healing program na KLNJ dito sa DWBL 91.9 Bright FM sa gabing ito ng araw ng Biyernes. Inihiling ngayon, O Diyos, kaisa po ng mga avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ at gayon din ng kanyang pamilya. Inihiling ngayong igawad mo ang iyong pagpapala, O Diyos. Marapatin mong dumaloy ngayon sa aming buong katawan at katauhan ng pagpapalang kaloob mo upang ito'y magdulot sa amin ng daglian at ganap na kagalingan sa aming mga karamdamang physical, emotional, psychological at spiritual. At inihiling din na sana by proxy, tulisantiling by proxy, kung di man po namin kasama ang mga minama sa buhay, miyembro ng pamilya, kamag-anak, kaibigan na may sakit, saan man sila naroroon. Lahat po ng mga may sakit na nagpapadasal din, na hindi lang po sa iyong abang lingkod, at maging sa bawat isa po sa amin, maging daan itong KLNJ upang sa gabing ito'y maidulog din namin ang mga kahilingan nila at makamit iyong pagpapalang kaloob mo, O Diyos, upang mapabuti sila at makamit din ng daglian at lubos na kagalingan. Sa iyong pag-ibig at awa, sa araw nito ng solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus, inihiling ngayon, O Diyos, nakalugdan mo kami, basbasan, pagpalain, nang lubos kaming mapabuti, at nang makamit ang ganap na kagalingan. At ito'y aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. Together we say, Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, Pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Lucy, Pray for Saints us. Joachim and Anne, Pray for Saint us. Michael the Archangel, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Petrelcina, Pray for us. Saint Camillus de Redis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for Our us. Lady of Fatima, Pray for Our us. Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us.
Nuestra Señor de la Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on Sacred us. Heart of Jesus, Have mercy Healing on us. Heart of Jesus, Have mercy three on times us. Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, and all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, as well as their families and loved ones. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings, so that our personal intentions or our needs will be answered favorably. In Jesus' name, may this celebration of the solemnity of the Most Sacred of Jesus be an opportune time for us, not just to experience your love and mercy, O God, but give us too the opportunity so that we'll be able to express love faithfully and unconditionally. And we ask this in Jesus' name. Amen. The Lord be with you. And we just pray. And may the Almighty God bless and heal you as well as your family and loved ones, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Pasasalamat po sa pamilya Tuanyo ng Moras West, Santo Tomas, Pampanga sa binahaging kwento sa akin kanina, at syempre na naibahagi ko rin po sa inyo dito sa KLNJ. At isa po tayo sa pamilya Tuanyo sa kanang pagdadalamhati, at ating ipagdasal din ang yumaong si Tatay Rudy. May the soul of Rudy Tuanyo, to the mercy of God, now rest in peace. Amen. At salamat din po sa mga dumalo sa First Friday Healing Mass sa San Matias Apostle Parish Church kanina, lalo na po kay Mang Rosan Santos, nanay ni Father Winnie, na regular umaattend ng Healing Mass, kasama yung mga kasamahan niya doon sa galing ng Arayat, at meron din galing ng San Isidro Bacolor. At sana bawat isa po na nakibagi, maging mga parishioners po, at even yung mga galing po ng labas ng parokya, sana maging daan minsan pa po ang regular nating First Friday Healing Mass, 5 p.m. sa San Matias Apostol Parish Church sa may San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Among greet ko lang po yung ano po sila ngayon, si Brother Joseph Cortez mula sa Knights of Columbus sa Angeles Council po, at si Brother Ronel Superal, ang head ng State Formators po ng Knights of Columbus po. Yan naman kasi mention kanina. Yun, salamat po sa mami at tatang yan, kasi lagi kong yung unconditional love. At I hope you don't mind, si Sir tatang niya noon, si Sir Colonel Dumas, Ernesto Dumas. Namit ko siya this week. Yun sa isang event na Rotary Club of Dolores. So kasi nag-installation din sila sa Rotary Club of San Fernando. Hi po Tito Ernesto Dumas. Salamat po. At pahabol po mensahe galing kay Rosita Uy, may pabingi po, pakyabe yung king healing prayer, king Lagyo ng Jesus, Yate Vicky, mipaldan niya po sana king kayang karamdaman, labos at kumayap niya, salamat po. Minsan pa po, ating ipagdasal po yung mga kani-kanyang intention po ng bawat isa. Praying to for the intention of the LG of Santo Tomas para sa SGLG, at especially yung special intention na Sister Regina Canlas Carrion. Seal of Good Local Governance. Lagi pong kasi nananalo yung LGU Santo Tomas, Pampanga. Yun po, yun baka sabi ni Kate. Hi, Mami. Kate, Mami Kate. Sa tatlong chikiting, si Terrence Jessic, Clyde Kerwin, Nathan Miguel, at baka makalimutan ko yung mga kasama sa Corpus for Christ, Santo Tomas, Santo Tomas, Minalin, at San Matias chapter. And yung mga kasama sa sa Pre-Kina, yun, so yung Knights of Columbus po sa atin po, San Matias Apostle Council 8593, at sa Santa Lucia Council San Fernando. Yun po.
Mga kakalugurang avid viewers and listeners ng KLJ, ating laging alalahanin, mapagmahalan Diyos at patuloy niya tayong pinagpapala sa kabilaman ng ating mga kainahan at mga pagkukulang na nagagawa sa ating buhay. Sana'y patuloy din tayong magmahal at naway tapat na magampanan ng ating mga misyon sa buhay. Ako po si Brother Jeffrey M. Gomez, ang iyong kakaluguran dito sa KLNJ. Napansamantalang nagpapaalam sa inyo hanggang sa susunod na kwentuhan dito sa KLNJ. See you next Friday mga ka-KLNJ. Good night, kakaluguran. Pagbati rin sa first birthday ni MJ Santos sa Puniapong Let. Ay, happy birthday ngayon. Sana maging masaya at makahulugan itong first birthday celebration ni MJ Santos. At ako naman po si Father Ronnie Licaw, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran na kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit. Maging daan nawa itong KLNJ upang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual na kagalingan. At pahabol pa rin po na sana maging makahulugan ang gaganaping relaunching ng KKK, ng ACYM, ang krusada ng Cruz Ding Kayanakan. Kailan po, Ama? Gaganapin bukas ng umaga sa Archbishado de Pampanga. At iikot ito sa mga parokya, sa mga vicariate, and then even sa mga parokya. Sana maging makahulugan ito at binabalikan ko lang yung kwento ng ito yung simulan nung time ko bilang director. At sayang nga lang nung mga panahon yun, hindi talaga na full blast yung KKK, yung krusada ng Cruz Ding Kayanakan. Pero sana sa panahon ito ni Father Ramon Macasyog at Father Boris Santa Ana, kasama ng mga youth leaders ng ACYM, sana ma-full blast ito. Although nahinto lang kasi nag-pandemic kaya nire-relaunch ito bukas. At muli po sa ating pangwakas o closing words natin para sa episode 5 ng season 40 ng KLNJ, atin pong baunin ng tema ng ating kwentuhan sa gabing ito: love must be expressed faithfully, do it unconditionally. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night, kakaluguran. Thank you and God bless po. Salamat po. God bless po.